init. Hello guys. Good morning. Nandito na kami ngayon sa Albay Province of Albay. Ito yung tinitirhan namin dito. Ayan. This is the one of the most awaited part ng isang OFW kapag ikaw ay umuwi to experience the province life. Mas gusto ko pa kasing mag-stay sa province. So, kaya gusto namin dito. Kaya meron dito yung mga halaman at kalamansi. Ayan. Meron dito. Ayan, ito yung bahay na tinitirhan namin nila Mrs. Ayan. And of course, mayroon ditong mga halaman. Ayan. Halaman. Ayan. Yes. Halaman. Okay. Ayan. And meron din kami ditong mga manok-manok. Ayan. Hello, manok. Hi, manok. Si Clay. And of course, mayroon kami dito ang mga baboy. Hello. Saka ituro ko na muna yung aming kubo-kubo. Yan, kubo-kubo. Mayroong buko. Yan, fresh buko. At dito yung kainan namin kasi mainit sa loob. Dito kami kumakain. Hello, baby. Si John. You're bad. Si John. Yan. Si John. Hi. Yan. And of course, dito kami. Ang aming mga luto-lutoan ni Kuliti Bonchoy. Yan. At ito ang aming mga baboy ni Tito Jun. Yan, ang dami baboy. Yan, mga baboy. Ay. Hawa na. Okay. Thank you for watching. Bye-bye.